Dumadami yung problema pag iniisip niya yung nakaraan o kaya yung future. Naiisip niya yung mga fears o na worries. May savings ba tayo? Paano pag nagkasakit tayo? Alam niyo sabi ni Lord, tomorrow will be anxious for itself. Yung problem niyo bukas palalabas yung kakambal na solusyon, hindi ngayon. Kasi wala pa siya eh. Pero pag fast forward niya yung problem bukas, iniisip niya ngayon, hindi niya naman makita yung kakambal na solution. That's why you worry. Paano kaya kung mamamatay sa nakulilibig? Patay ka na ba? Hindi. Sigurado pag namatay ka may maglilibing sa'yo, huwag mong problema. Bakit totoo inoong ka at maraming away ng asawa tungkol sa future? Hindi ko sinasabi mo kayo magplano o magtrabaho because if you do your today well, tomorrow will take care of itself. Kung mo fast forward yung mga problema, tinatambak mo sa asawa mo. Live for today. Do it well. Tomorrow will take care of itself. And not only that, God will be there tomorrow to take away all your fears and troubles.